Tay, Merry Christmas, ay Happy New Year. Happy New Year. Dala naman ko nagkakagirong. Tay, Happy New Year. Happy New Year, ma. Okay na. Happy New Year. Walang pasabog. Sad na lang. Walang pasabog. Nagluluto kami. Take out po. Take out. Already ready. Babaeng taga Bicol. Tagabos, dali na. Sa'yo malaking ano mong iyan. Ay, alat po. Okay. Di sa sirangan at punta ngayon, yan ang kabagay. Andito na dahil maapi sa kagayunan. Tuman po sa samo, alibyo, sinugan. Mas idaing paros, pirmi ang bayahay. Kung sisay sa indo, ang nasa sakitan. Tumuman sa samo, tulos maumaya. Kung sisay sa indo, ang iguang Uy, naputol na kagana eh. sa pinya Naputol na kagana. sa Domingong celebra. Sa salugang nagayong posisyon maugwan. Pagkilong ng bulan na Setyembre. Kantaku sa dipa, sa di ka pa man, nagkarawat kita, ning pudot-pudutan. Pinudot mo ako, pinudot agaman, ang simbag mo sa luhay-luhayaman. Magsabay ng gusto. Hop! Bulkan Busan ngayon isaro. Kimbot! One, two, Kimbot! One, Maski halayo na ibang lugar sa mga Kimbot! Oy, na mga tibayo na. Sumuko ako. Kimbot ha. Yes! Akbay! One, two, Kimbot! Di ba ni Jupi nagkaparado document?
sasama. Sa samuya, iguang langgaran. Kimbot. Kimbot. Ano yun? Pwede bang kapitis? Ready? Kimbot. Mura ko na sa mura! Pati ba? Ako naman yan. One. Ay, ano yan? Bailey, Litan! Bailey! Duma ka na, duma sa puro. Umaylig ka. Hindi mo magpara ka po na lang. Tanda naman yung malay pad. Umaylig ka nga na. Tara sa taas. Bailey, bailey, bailey. Sir, matay ka na! Dahil malapay si sir!
eh. Ano talaga yung warm up? May po yun ako mag-fiesta. Grabe talaga yun. Dapat ko rin eh. Anak ko na tama mo. Hoy, inaanak ko. Ay, ampun ko. Mga kasakitan, kaya nga'y pinaturo ako sa kubangan. Nakikimahirap sa buwan. Ang sindurukan ka na. Ay, tayo na ako! Sorry! Nakaiwan ko. Gawa, garunin ko na ba yun? Ayan, hindi ko na kayo. Pwede mo mag-adjust ka pa sa mga. Yes. Sinanay si tatay, di ko babayaan. Ay, hello. Ang sakuyang utang. Napunta mo nga ni si Chinelas ko. Ang wala na sila sa'yo. Siyang nabulan, gatas kong sinusok, May galing na mabayaran. May nanay at tatay, kung ako lumali, iniyaw naman sa hapos mong dahil makaroon sa sakong ugali. Ay nanay, ay tatay, kung ako maraon. Bukan yung payo ay buntong sa loob. Kung mahiling mo man, Ang nanalo! Walang iba! tatay, sa pulang mantulog. Ang nanalo! Ang nanay at tatay, Walang iba! sa pulang mantulog. Hindi man bagay. Si Juana. Ano yan? Dahil kang pagkahirap na iyong kabalian. Ano na? Grabe, grabe si Ben. Mayo na lugod. Mayo na sir. Wala! Ayan! Hain ka na ba yan? May drama yan sir, may drama. Lapanis kayo sa bata. Sige, sige, sige na.
Aray ko. Maluluyin ang unog. Ay, grabe siya oh. Aray ko. Paupas na na kami. Ay, grabe siya oh. Sir. Makulugod na ka sa ulis eh. Boss, Ayan mo na gawin, mauwi na. Ako yun. Sa Gino Remix. kaya
Wala tayo. May nanalo na. Natali na to sa naglalayas ka. Hoy, maluluyan niya raw siya, naglalayas. Bayan. Hey. Ay! Hindi ka na. Ay, di na video. Uy, mayo siya practice pero daw puto eh. Ay grabe, tawan ng premyo. Yeah, tawan ng premyo. Wesley! Let's give it up for Wesley! Congratulations! Bata mga award! Hoy, maduman na po kami. Karaya. Ayun ay! Thank you, thank you. Sabi mo si Wally magka... Baka, Loy, tumaga yun. Tamo naman si Rino. Galing? Galing niya? Galing ng batang ito.